Ayun o. Yo, what's up mga kaluskis? Welcome to my channel. Before I start this video, please like and subscribe para dumami na tayo mga kaluskis. Ayun o. Ngayon mga kaluskis, titira tayo ngayon na macaronis, chicken macaroni salad. Magandang dish ito para kila Hermas and Bats. Kasi very nutritious to mga kaluski. Bukod sa may chicken na, may mga vegetables, fruits, tsaka may carbs na din. Yan. So, very nutritious to mga kaluskis. Meron pang egg ko. Yan ang egg ko. So ito yung mga kailangan mga kaluskis. Ito. Siyempre, unang-una, ang macaroni. Pangalawa, yung chicken. Mayonnaise. Tapos ito, balatang ko na to. Paminta. Sa asin. Di kahit hindi na plan first. Magaling kang kupal ka. Nilaga na to. So, i-drain na lang natin. So, yun mga kaluskis. Set aside natin. So, ito, babalatan mo rin to. Chop lang ng parang pang-giniling na hiwa. So, yun mga kaluskis. Tapos na to, tingnan naman natin yung nilaga na to. Pinalamig na natin. So, i-cubes natin. Pwede ka mamili. Pwedeng strips. Pwedeng cubes. Strips na lang natin para kay Hermat. So, yun mga kaluskis. Himay na natin. Bukas tayo ng kamay. Dito na tayo. Kung may malaki kayong lalagyan, pwede naman isang bagsakan to. Kaso, maliit. So, hatiin muna natin mga kaluskis. Pukasan natin ito mga kaluskis. Kukuha tayo isang cup. Ayan o. I-drain pala to. Ayan tayo dito mga kaluskis. So yung sabaw, sayang. Huwag natin itapon. Yun o. Again, kahit na anong raisins mga kaluskis. Lagyan natin lahat. Yung manok, lagyan na natin. Lagyan na rin natin ito. Buhos ng buhos mga kalutskis. Ito, slice natin. Pineapple. Ganyan. So kanina mga kalutskis, sabi ko hatiin natin yung macaroni. Bagong isip ko. Sahan na lang. Pero mas maganda kung meron ka mas malaking paghahaluan. Lagyan natin ng mayonnaise. Siguro mayonnaise nito mga 2 cup siguro. Tansya-tansya na rin mga kalutskis. Buhos natin ulit yung nasitirang macaroni. So yun, tingnan nyo mga kaluskis, haluin mo lang yan mga kaluskis. Yan sinasabi ko, kung may malaki kayong mixing bowl, mas maganda kasi mas mahahalo natin na mahigi. So napakasarap nito mga kaluskis. Meron siyang fruits, carbs, vegetables, saka protein dahil sa chicken, tapos may fiber din dahil sa mga food na best ito para sa ating mga magulang. So actually ganito ang ginagawa ni Hermats noon eh. Medyo okay naman na yung itsura niya mga kaluski. Lalagyan natin ng konting paminta. Dagdagan pa natin to mga kaluskis ng mayonnaise. Shout out kay Tita Mirna sa Tito Robert. Shout out sa inyo mga titos and titas. Bakasyon na kayo tito para makatikim uli kami ng chicken macaroni ni tita. So shout out nga pala kay Kabos. Alam ko Kabos, naglalaway ka na ngayon. Pero huwag ka mag-alala, bibigyan kita nito. Malakas ka sa akin. So yun mga kaluskis, lagyan na natin ng konting asin, konting paminta, tapos nahalo na rin natin. So mga kaluskis, huwag nyo kakalimutan ng cheese. Nakalimutan natin ng cheese. So yun mga kaluskis, huwag nyo kakalimutan ng cheese. Nakalimutan natin kanina. So ngayon, haluin ulit natin. 2 beses na yan!
Tikman natin mga kaduskis. Ayos. Not bad na din mga kaduskis. Mas masarap to mga kaduski pagka lumamig. Tikman nyo rin mga kaduski. Napitin ko si manager kasi nanonood siya. Hi manager. Nanonood si manager. Okay ba manager? Oo naman, masarap. Sa inyo mga kaduski. Masarap. So yun mga kaduskis. Luto na mga kaduskis. Luto na. Okay na tong ano natin mga kaduskis. Nagawa na natin yung chicken macaroni. Kung nakikita nyo hindi siya chunky yung mga chicken. Kasi nga para kay Ermats at Airpods. Para mas madaling matunaw. Madaling kainin. So yun mga kaduskis. Natapos na yung ating chicken macaroni. Mamaya papatikim natin kila Ermats at Airpods. So let's go! Ayun o. Yo, what's up mga kaduskis? Hapon na naman. Time check. Alas 4 pasado. Tulog pa rin sila Ermats at Airpods. Luto tayo nito. Shrimp crackers. Papainin na tayo ng mantika. Yun, gising na si Airpods. Nantay lang natin ang minute na mantika sa maglalagay na tayo. Let's go! Mala kayo ha, tawayan nyo yan eh. Malaki sakay, may sakay. Sa ginaba, sakay. Kanya pa yung nag camera. Sana yung camera. Crunchy. Wow! Sarap. Asing sweet. So tara mga kaduski. Merienda time. Let's go! Malamig yan. Malamig, siyempre. Hindi, masarap. Tikman niya. Kanya na tikman. Masarap kanyo lang. Bakit niya? Pandumlatan. Tanlay pandum. Wade. Yan mga kaduskis, nagme-merienda na sila Ermats Airpods. Bigyan natin ng coke sila Ermats Airpods. Mang-coke kayo de. Ano ka ba eh? So, si mami lang magko-coke kasi si daddy ayaw nila ng coke. So, akin na lang to mga kaduskis. So, samahan nyo kami. Kain tayo. Let's go! Ayun no, mga kaduskis, gabi na naman, so naka-ready na lahat. Nakaranggata sila Ermats at Airpods, so tatay na sila. Nanonood sila ang TV. Ayan mga kaduskis, so thank you for watching. Saka like and share yung mga videos natin para dumami makapanood. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Puso lang lagi tayo mga kaduskis. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. And love your parents. Let's go! Like and subscribe.